Hello mga siyang! Meron akong ipapakita sa inyo ngayon na pinakamalaking banana sa buong world. Ito, nakikita na ba kayo nitong saging na pinakamalaki? This is the giant banana in the world. Diba oh? Tingnan nyo. Diba? Ang cute no? Ang cute. Tikman natin ha. Diba? Ngayon lang ako nakakita sa mula nung sinilang ako. Ngayon lang ako nakakita at kinain pa. Ayan na. So cute. And so tasty. Diba? Sweet. Diba? Ang dami. Kain tayo. Hindi ko may share sa inyo kasi isang subo lang. Grabe, oy. Tamis pa, oh. Yan. Diba? Diba? Wala, oy. Cute, no? Ay. Agoy to, may nag... Uy, nahulog. Kalain ka to, may nag... Oh, yan lang ipakita ko sa inyo mga siyang. Short video lang ito. Bye-bye! Thank you so much for watching. Don't forget to like, Subscribe. share, and subscribe. Carmelite 73.